Okay, good day again, no? Uh, our topic today is deflection of beams uh, by moment area method. So gagamitin natin lahat yung natutunan natin para doon sa moment diagram by parts at saka sa derivation ng beam theory, no? Para dito sa deflection of beams. <clears throat> principle muna tayo pinakauna. Yung principle behind the area moment method So consider again a beam AB tawagin natin siyang beam AB. Okay? With a load, no? Then itong load na to, no? Arbitrary load, nagproduce siya ng elastic curve, no? Deformation, no? Then magconsider tayo ngayon ng point doon sa kahit saang point. So sabihin natin dito na point, hindi sa gitna, ha? dito sa point na to, Then yung point na 'yan, gagawa tayo ng tangent sa A at sa tangent sa B na mag ano 'yan siya, uh, mag-intersect, no? So yun yung point dyan. So tatawagin natin tong theta A kasi 'yan yung tangent na nabuo sa uh, tangent at A, no? Theta A 'yan siya. Ito naman sa tangent at B, theta B, no, obviously. So meron tayong tinatawag ngayon na uh, distance, no, sa delta BA that is the um, distance ng B no kahit saan kasi ito na B pero ito kasi uh, nag-assume la ako na ano dalawa lang na ano letter Pwede man tayo dito may asyasirin no pero anyway dito tayo sa B no so dito sa uh, sa B no from papunta sa tangent at A delta BA ang tawag diyan no then the angle between them that is delta BA If sa ganito na shape class no, sa ganito lang na shape ha? sa ganito na structure which is a simply supported beam, ang delta BA is just delta B minus delta A. Ah, sorry delta, theta B minus theta A. So yun ang theta BA no. So minus ito siya, i minus mo dito, i mo dito. So uh, hindi ko na ituturo yan, by practice maintindahan nyo yan no. Uh, ang purpose lang talaga nito sa ano is common sense naman talaga itong ano uh, pag-solve nito. No? So, meron tayong ganito. Then, let's consider again, no? a very, very small no? uh, length. So, maliit masyado yan. Malaki lang siya tingnan dito pero napakaliit yan kasi dx yan siya. Then, gagawa tayo ng tangent rin. So, may tangent tayo. Ah, wait muna. So, yung distance natin from B papunta doon sa centroid no ah, centroid narinig niyo centroid kasi gagamitin natin 'yan sa pinakagitna no ng ito. So anyway, wala namang gitna itong DX kasi napakalit yan. Yung DX na mismo, siya na yun. No? Ito kasi parang na-illusion lang kayo na malaki siya. No? Pero isa lang talaga uh, tulduk lang yan. tulduk tuldok lang yan. Tuldok na lang yung DX na yan. No? Pero kung i-zoom mo talaga, meron talaga siyang maliit na maliit. So infinity si malang tawag dyan. No? So in short, ang position nitong DX position na yan na yan. Hindi niya na yan centroid. Position niya na. So, position ng, position ng ating point is tatawagin natin x bar galing sa b. No. Then, what if magawa tayo ng tangent? So, may tangent tayo dito sa pinakita at saka tangent dito sa gilid. So, nakabuo tayo ng napakalit rin dito sa class, no? Dito kasi is malaki lang sa tingnan. No? So, we have the D delta. Oh. So, ito siya, malaking delta. So, malaki talaga yan. Hindi siya infinitesimal. Since dito, maliit lahat ang, ano natin, d delta. So, kinuha ko yan siya. Kinuha ko to Kinuha ko ganito. So, makita nyo para siyang right triangle. So, anyway, ah uh, ito yung ano niya. No. So, siyempre, since na d siya, is infinitesimal siya, yung maproduce rin niya na theta is infinitesimal din. d theta. ah uh, d delta. Uh, kung gamitan nyo siya ng angle-angle, no? yung tangent, no? uh, opposite over adjacent. No? So, ito ang formula niya. No? So, may question ba kayo dito? So, uh, madali lang naman ito intindihin. No? So, d delta equals to x bar d theta is just the no? Uh, tan d theta is equals to d delta over x. no So, bakit, sir, wala yung tangent? Uh, if you can remember, tangent theta is equals to theta pag yung theta is napaka napakaliit. Yeah, if you can remember that, no? So, yun na yun siya. So, pag maliit na masya masyado, halos equal na lang yung ano niya, tan niya. So kahit i-try sa calculator no, tan.1, no. tan.1 is equals to .1 rin yan, ang angle niya, no. tan.1 is equals to .1, oh. So if you can ano na. Eh, pero ito napakalit na kasi nito kasi d theta na tapos napakalit pa talaga ng dif, ng dif, ng displacement, so malita masyado. So ito na yung formula niya. Okay. So if you can remember like earlier, no. Ito yung tinatawag na Euler, no. Bernoulli Euler Curi. Uh, Bernoulli Euler uh, beam, pwede rin. Or engineer's beam. Ha. so, kanina kasi d theta over dx. So, hindi na natin d theta over dx. So, nilipat ko na yung dx dito. So, d theta is equals to m over ei dx. So, this is this is our first formula class, no? Sorry. So, this is our first formula. d theta is equals to m e over ei dx. No? Then x substituting d theta, no? So pinasok ko tong d theta. So ang d theta natin si m -E -I -D -X, no? Tapos may x bar man siya, di ba? So ito, nakuha natin dito, nakuha natin dito. I-integrate na natin. Kasi wala naman tayong result kung walang integration, di ba? So integration natin is from a to b. Yan yung limit natin kasi yun ang beam natin. Yun yung yun kasi yung binasehan natin eh. Yung tangent natin is nagtangent tayo sa A, nagtangent rin tayo sa B. So yung limit natin is A to B talaga lahat. Okay. So para makuha natin yung theta, which is ano ba yung theta? Ah, yung theta gamay ano lang yan, ah, yung gamay na d theta no. So hindi yan siya theta A class ha, wala pa yung theta A. Pero since na for remember sa integral, no. So theta B A, no. So theta B A ito siya, no. It's just theta B minus theta A. O, uh, makuha na natin. Meron na tayong answer sa theta B. Meron na tayong answer sa theta A. O, no. it equals to ganito. So, ang problem lang natin, ano ba ang theta A at saka ano ba ang theta B para makuha natin itong theta B A. So, anyway, uh, mayroon tayong example mamaya. No? Ano ang napansin nyo dito, class, na formula? No? MEI diagram, that is the ordinate in the MEI diagram. Ano ba yung sabihin ng ordinate? If you can recall, ordinate, yan yung Y. Yan yung yan yung dependent variable, no? Kung sa dependent sa ka independent variable. So, kung ano yung X na ilalagay mo, yun ang value ng M, di ba? If you can remember the moment diagram, it is along the, ano, yung diagram na yun, nagabago ang kanyang M, depende sa asan yung x So this MEI yun nga siyang ordinate Tapos ita ko siya sa dx no So dx yan yung infinitesimal na length along the the x-axis If you can remember yung integral calculus MEI over dx is just the uh, is just the area under the curve Aha. So pumasok na tayo sa area moment So this is this quantity integral of m e i d x with limits a to b, no? Ang ano dyan, ang tawag dito is just the area, no? Under the curve, no? Area under the m over e i na curve. Okay. So, in short, area ng moment diagram. Oh, kaya, ang tawag natin sa method dito is area moment. So, this is para lang sa paghanap ng rotation. no? So, Paano naman sir sa deflection? So, although this is not the deflection, no? Sinabi ko nga itong ito ito, ito hindi naman to deflection, no? Uh, but this will help us para hanapin ang deflection. So later, mas maintindihan niyo kung may example tayo. So, same with this one, dito kay may x bar lang. No. <coughs> Ngayon itong quantity na to. Ano tong quantity na to? So pag makakita kayo ng x-bar sa tabi ng isang area no. This is the ang ang ano nito is area pa rin pero ita-times niyo siya doon sa uh, sa moment arm niya no. So kung saan yung reference niyo gaano siya kalayo doon sa centroid ng shape. Kaya later malalaman natin mamaya na mga formula, different formula no para sa different shapes. Tong so, triangle, ano ba ang centroid ng triangle? pag doon tayo sa malayong part niya, 2 thirds times base, di ba? Uh, if you can remember, sa triangle, 2 thirds, no? Pag doon tayo sa malapit niya, doon sa may, may pa, ano niya, ah, uh, Anong sa, ang tawag doon sa ano sa paa kung sa paa niya doon sa may pinaka ano angkel sa may angkel na paa niya 1/3 b o oh, 1/3 lang ng base pag doon banda sa toe doon sa may toe di ba kung sa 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 dam to at saka hill no sa may to banda 2/3 uh, sa may hill 1/3 uh. okay so ito yung dalawang formula no so don't forget this one let's proceed ah uh, so ito muna ah uh, ito lang yung dalawa lang yung pinakita ko class kasi ito lang yung applicable sa example natin no but ah uh, kung gusto nyo malaman, nandun sa Appendix A ng Structural Analysis by Aslam Kasimali. Appendix A page 817 818 so kayo na bahala nito So kung right angle triangle 2/3 B no kung galing dito yan no yung x bar so meron naman silang nilagay na dami, ano measurement so from galing dito sa toe papunta doon sa centroid niya 2/3 ng base pag galing sa heel papunta dito syempre 1 minus 2/3 1/3 -third, -third ng base area is 1 half base times height oh BH over 2 Parabolic spandrel That is uh the shape when the load is uniformly distributed, no? If you can remember, this is the shape, no? Parabolic spandrel, no? So kung ang shape niya is varying o yung triangle yung load niya, no? Triangle vary, varying, that is cubic spandrel, no? This is parabolic spandrel. So anyway, kung sa vertex tayo magkuwa, no? Papunta doon sa centroid 3 fourth ng B. So from heel to C, that is 1 fourth abi, uh, So hindi niyo naman need na memorize nito class no kasi ah, uh, wala naman din tayong face to face. Oh, open notes naman din kayo sa exam, di ba? So A equals to BH over 3, no. So ganito lang yung area niya. So let's proceed to the example. So ano yung example natin? Ah, yung kanina pa rin kasi meron na tayong shape diyan ng ano. Meron na tayong moment diagram by parts niyan, no. If you can remember kanina, no. So ganito ang given, no. Ah, uh, isa lang example natin kasi kayo na balak mag-solve sa iba. So, wala naman, mahaba na masyado kung lahat i-solve natin. So, fix pa rin tayo doon sa B. Uh, ah, alam na natin yung moment diagram niya. So, ganito ang elastic curve niya, class, no? Ah, uh, yung gagamitin nyo dito na na technique para sa, ano, is just use common sense, no? If dito siya, ang nangyari dito kasi, Nagpaganon siya. Tanggalin nyo muna tong 12K. <coughs> tanggalin nyo yung 12K. So, anong shape nito? So, pagganon siya ang shape niya. Paganon, paganon ang shape niya. So, natin, no? so kung tanggalin niyo yung tanggalin nyo yung 12K, ganyan muna yung shape niya. Akyat yan siya ganon. Okay. So, sir, paglagay mo ng 12K, sigurado ba, sir, na pababa? Paano, sir, kung paglagay ko 12K, ganyan na siya? So, ano pa rin yan? Ah, nasa intuition nyo na yan siya, no? Nasa intuition nyo na yan siya kung ganyan ang shape niya. No? Wait lang. So, okay. Okay, wait lang. So anyway, ganyan siya, no? Pero kung makita nyo sa elastic curve niya, hindi siya masyado bumaba, no? So, ang purpose nito class, ang obviously nito, ang obvious dito, bakit di siya bumaba ng gano'n? Kasi kailangan natin ma... Kailangan natin na yung tangent dito sa B is continuous. Ha? kasi kung ganito siya pa, pababa, no? Ganito siya pababa, no? So, yung, yung tangent natin dito sa B, pag ganyan. So, hindi pwede. So anyway, uh, okay, no? So yung dito sa continuous dapat yung tangent natin sa B. So kung pababa kasi dito, kung na-imagine nyo kanina kung pababa, so yung B natin, meron tayong tangent ganito sa B, may tangent rin tayo pag ganun sa B. So hindi siya hindi siya continuous, no? So ito siya continuous, no? Kasi ganyan man yung ganyan man yung principles behind that, no? Sa tangent, sa curve, no? Doon sa elastic curve. So, sir, may problema ako, sir. Bakit 10 theta b to siya? Paano nakuha ang 10 theta b? Uh, ito lang yung makita natin. So, parang triangle lang kasi yan siya. No? Uh, right triangle. So, meron tayong maliit. Meron tayong theta b dito. Kung theta b ito siya, no? kung theta b ito siya, then theta b rin ito. No? Di uh, diba? Sa geometry nyo. No? Theta b. Tapos, sir, 10 feet man ito, sir. Uh, yun na. So, nakuha ko ito. From dito to dito, no? Ito, from dito sa green papunta dito. That is 10 feet times theta b. That is just tan. Tan theta. Okay. So this is the opposite. to ang adjacent, no? So katuwa no? Tangent. Opposite. Te, uh, opposite ito divided by dito. That is theta b. So anyway, hindi ko na siya nilagyan ng kahit ano. 10, 10 theta b na lang tawag natin dito. So, ano yung hinahanap natin dito, class? So, pag makita nyo, ang hinahanap natin dito ito. Yan. So, delta C. So, hindi yung delta CB ang hinahanap natin. Delta C ang hinahanap natin. Okay. No. So, ito yung moment area natin. Okay. Anong gawin natin na next dito? So, yung una talaga yung gawin class is hanapin nyo muna talaga yung reaction obviously reaction hanapin niyo reaction para ma-drawing yung moment diagram then next gawa niyo na elastic curve Isituate niyo na yung tangent is continuous no oh, di ba na explain ko sa inyo kanina bakit yung curve natin dito kahit lagyan ko ng 12k bakit hindi pababa sir bakit hindi pababa sir kasi nga pa nagdrawing ako ng tangent dito magdrawing na naman ako ng tangent dito Which is hindi ganun yung uh, principle behind sa uh, nag-explain ko kanina sa beam theorem, no? Yun naman kasi yung principle, uh continuous yan siya, no. So, we have this uh, moment uh, area by parts, 'di ba? Uh, mas madali na siya intindihin kaysa doon sa hindi mo i-by parts, no. So, meron tayong dalawang shape, parabolic uh, spandrel, then we have the triangle, right? Right triangle. So, simple, no? ang gawin natin muna, hanapin natin yung kanya-kanya nilang centroid. Okay. So, fix tayo dito. No, yan yung fix. Kaya, lagyan ko lang ano. So, may centroid tayo. So, galing sa A, galing sa hill ng itong positive na ano, na right triangle. So, no? nakuha yan siya dito sa 26. No? 26 times 30 over 2. No? So, 2 third. Ah, 2 third siya. Hindi siya 1 third kasi from the heel man. So, 2 third times 30 equals to 20 feet. Uh, this is the X bar. Ito yung X bar na gagamitin natin. No? Then, next is we have the uh, centroid ng parabolic spandrel that is 3 4 times 30. Which is, kung i-calculate nyo, 22.5 feet. Uh, then, lastly, itong maliit na C. Uh, sorry, hindi na uh, ano siya. So, since na triangle siya, 2 third pa rin yan. 2 third times 10 feet equals to 6.67 feet. So, let's proceed. Ha, una muna. Paano natin hanapin yung delta C? Obviously, 10 theta B minus delta C B para makuha natin theta C. So, nakita nyo dito? So, if you can see this one, no? no. So, theta B, uh, hindi ko na siya explain class, no? But, ganun nga, uh, tangent theta B is equals to opposite over adjacent. So, delta AB divided by 30 feet. So, ito na yun siya. No. So, this is the theta B. So, meron tayong theta B. Sir, okay na. 10 theta B. Ah, hindi pa pala okay. May minus pa tayo na delta CB. So, ano yung delta CB? Sir, paano natin itong kunin itong delta CB? Okay. So, later na lang natin. Kunin, tingnan na yung delta CB. No? Kunin mo natin yung delta AB. So, um, bakit natin kailangan itong delta AB? Kasi yun ang kailangan natin para dito sa theta B. Bakit natin kailangan theta B? Kasi yun ang kailangan natin dito sa 10 theta B. Uh, uh, class, hindi ganito parati ang solution. Uh, this is, kayo na bahala mag, ano, mag, ang tawag doon, humanap ng paraan, paano to siya. No? It's, uh, kaya nga, practice pa rin kayo, no? Practice makes perfect. Mamaya may activity tayo, mamaya na marami rin. So, it's up to you na kung gusto nyo malaman, no? So itong nakapula, no? Gilagyan ko ng color kasi class para mas madali niyo maintindihan. Itong nakapula that is the area. No. Area. So hindi ko nasali 1/2 area yan siya. So 1/2 780 times 30 yan yung area, no? So sir, bakit ganito siya, sir? Ah, uh, balik muna tayo, no. Na-remember niyo kanina, no? Yung doon sa previous previous na slide. Delta is just the uh, The integral of m over EI times x bar dx. No. So that is area under the curve. Pero samahan mo siya ng centroid. So integral siya. So sum siya ng lahat. Uh, ano siya lahat? At doon. Uh, total siya ng lahat. No. Kasi integral nga. So gitotal natin yung dalawang curve. Which is, hindi natin sinali tong C. Bakit hindi natin sinali tong C, sir? Kasi dito may sa kabilang side. Dito man ang ginahanap natin, delta AB man hindi pa man kasali tong sa kabilang side. So hindi natin gamitin muna 'yan. So ito lang, itong dalawa lang itong itong 780 at saka itong 980, no, na negative, no. So since na minus siya kasi sa baba siya. So ito yung area, no. So 1/2 780 times 30, tapos dito naman yung area niya 1/3 900 times 30. So this is the formula, no. Pag parabolic spandrel 1 third, no. Then the moment arm or yung x bar. So ito yung centroid. Saan banda yung centroid, no? Uh, sorry hindi pala siya moment arm kay ano. Ah, uh, centroid na lang, no. Distance ng centroid. So this is 20, uh, 20. Tapos dito is 22.5. So AB natin 31,500, no. Okay, calculate niyan. Uh, K foot cube, no. Foot cube 'yon siya. Bakit foot cube? Kasi itong 780, ano na 'yan? Ah, uh, K feet na 'yan. Uh, uh, ano na to siya? K K feet na ito. Tapos times mo pa sa feet. Tapos times mo pa sa feet. So tatlong feet. So feet cube siya. No, all over EI. No. So may given tayo na EI dito. Ang E is naka 29,000 KSI, ang I naka 2,000 inches to the fourth. So uh, I is is the moment of inertia at lahat ng moment of inertia is naka fourth yan to the fourth, no. So next CB. Uh, sir, bakit natin kailangan ng CB? Ito, man, kailangan talaga natin ng CB kasi ito yung CB. So nakuha ko ng CB sir. Oh, okay. So ang CB natin, delta CB, no? Ah. Oh, is that ah uh, simple lang, no? Delta CB ito lang na part. Hindi kasali yung hindi nakasali ito ha. Ito lang yung delta CB natin, tung BC lang, no? Kasi dito naman siya sa kabilang side, no? Ah. Kaya nga maganda dito ikaw mag mag ano, fix. Pwede ka naman mag-fix dito, pero magiba yung moment curve mo, moment ano mo. So, dito ka na lang, dito ka na lang mag-fix, no? So, CB natin is just uh, area nito, uh, 120 times 10. So, this is 120. Sorry, hindi nyo makita, no? 120 yan siya, no? Times 10, no? Times yung uh, distance to the center 6.67. So, we have CB na 4,000. Okay. Uh, Pwede na natin to siya masolve. Uh, sa next slide tayo. So, don't forget this one, 31,000. Dito, CB, 44000 to So next slide tayo. Ito na 'yon. Oh. So delta C natin, ito 'yung hinahanap natin, di ba? That is 10 theta B minus delta CB. So theta B natin is delta AB over 30, no? Yan siya, no. Then pansak ko lang delta AB, pinansak ko dito, ito 'yung delta AB ito. Over 30. Yan 'yung may sinabi, pansak lang. Kailangan anong gawin natin 'yan? So 10 minus delta CB that is 4,000. Okay. Ah, okay. yan na. So, ah, uh, gi ano ko to siya? gi ko, ito siyang labas niya, 6500 k foot cube. Ah, uh, uh, makita natin. Since na naka-foot to siya, i-convert natin siya sa inches para ang result natin inches kasi yung given man din kasi natin na i naka-inches. So, cancel, cancel na rito'ng foot cube. So, maiwan sa taas inch cube. Ah, uh, cancel yung k. Itong inch, inches to the fourth Maging 2 na lang yan. Inches squared na lang kasi na-cancel na doon sa baba. Kasi kips per square inch man yan. Ah. Uh, so, since na inch squared dito, so dito sa taas, inch cube, may iwan, inch na lang. Ah. Uh, so, ang delta natin o yung deflection natin sa point C, dito banda, no? So, ito siya, oh, itong maliit dito, yung binilugan ko kanina. No? It's just 0.1937 inches. And that is pataas. No? Kasi, Uh, ganito kasi class, sa moment diagram by parts, uh, mahirap. Uh, maganda na alam nyo kaagad ko ano yung elastic curve. Yun nga, uh, this is part of your course outcome, no? Na maintindihan nyo kung anong itsura ng elastic curve. No? Ibig sabihin, matamatahin nyo lang, alam nyo na kung ano yung ano yung deflection shape niya o deflected shape niya. Lagi nyo tangdaan na yung sa tangent, na no? pa mag-tangent kayo, dapat tuloy-tuloy yan siya. So, I think, ah, uh, naintindihan nyo naman kanina yung ano, no? Bakit hindi siya pababa, no? Kasi, let's try, no, kung pababa siya. Ah, sorry. So, diba, ito na yung ano niya. Diba, yung sinabi ko ko na, try nyo muna ganyan, pataas. Tapos, sa kanyo na i-apply itong point dito kung ganyan ang shape niya. So, bakit hindi siya paganyan, sir? Bakit? paganyan lang siya. So bakit paganyan lang siya? Yun nga, kung paganyan nga siya, 'di ba? Pababa na siya ganyan. So gagawa naman ako ng tangent dito sa B pababa. Paganyan naman yung tangent sa B. So ito yung tangent sa B. Oh, tangent sa B. Which is hindi siya hindi siya tuloy-tuloy. So ganyan ang tangent. So hindi pwede, no? So dapat yung ano natin, tangent natin sa B is ano, continuous hanggang doon. No? So, ganun lang yung technique nyo. Wala naman ata ito. Tapos naman ata siya. Tapos naman ata. Okay. Okay. Uh, ito, activity nyo. 16.13 to hanggang 32. No. Yun nga, sinabi ko kanina. No. So, stop ko muna yung recording.